So bakit parang galit na galit ka? Sa tono ng pananalita mo, parang kami pa ang may kasalanan. Pagsisisihan mo yung ginawa mong panloloko sa akin. Pagsisisihan yung dalawa ng kabit mo. Hindi kita mapapatawad kapag may ginawa kang masama sa mga anak ko. Kwentong Takip Silim. Follow us sa aming bagong channel na Aswang Confessions. Kita-kits, don't forget Aswang Confessions. Bago natin simulan ng kwento, please like and share the video. Huwag na din kalimutan mag-subscribe. Isang mapagpalang araw sa iyo, Miss Anne, at higit sa lahat sa mga tagapakinig ng inyong channel na Kwentong Takip Silim. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ngayon ay tungkol sa naging karanasan ko nang ipinagpalit ko ang aking asawa at mga anak sa isang mayamang biyuda. Oo, tama ang narinig nyo. Nagtaksil ako sa aking asawa at nagawa ko siyang iwan pati na ang dalawa naming anak para makipagsapalaran sa piling ng isang maperang biyuda. Sa una inakala kong tama ang naging desisyon ko na ang marangyang buhay at pansamantalang kaligayahan ang sagot sa mga pangarap kong hindi ko matupad noon. Ngunit hindi ko inakala na lagim pala ang magiging hatid ng desisyon kong yon. Itago niyo na lamang ako sa pangalang Rolly, 54 years old at kasalukuyang naninirahan sa Tarlac. At ito ang aking kwento. Alam mo babe, bala ko sanang patayuan muna ng bahay ang minana kong lote bago tayo magpakasal. Pero kaunti pa lang naiipon kong pera eh. Problema ba yun? Sabi ko naman sa'yo, may pera ako sa bangko. Pwede natin gamitin yun para sa bahay. Hindi ko naman nahayaan na maghintay ka pa ng matagal para matupad yung pangarap nating dalawa. Pero babe, gusto ko kasi na ako mismo ang magtayo ng bahay. Ayoko sanang magmukhang umaasa lang ako. Babe, kahit kailan, hindi ko inisip yung mga ganyan. Ang mahalaga, magkasama tayo sa lahat ng desisyon at kung paano natin bubuuin ang buhay natin. Kung makakatulong ako sa'yo ngayon, bakit hindi? Kaya pumayag ka na. At sabay nating sisimulan ang pangarap natin. Sige na, babe. Sa pagpupumilit ni Agnes ay pumayag na rin ako na gamitin ang pera niya para sa pagpapatayo ng bahay. Pagkatapos noon ay saka kami magpapakasal. 4 na taon na ang aming relasyon noon at nagyayaya na siyang lumagay kami sa tahimik. Hayaan mo, kapag tumaas ang posisyon ko sa opisina, makakabayad din ako sa'yo babe. At kailan naman yun, babe, ha? Data encoder ka lang sa kumpanyang pinagtatrabuhan mo. At saka sabi mo ang mga napopromote lang doon ay yung mga may koneksyon. Wala ko naman nun. Paano tataas ang posisyon mo? Babe, hindi naman lahat ng bagay na dadaan sa kapit. Huwag kang mag-alala at maghahanap ako ng paraan para mag-improve at mapansin din ako ng mga boss ko. Hindi ako titigil hanggat hindi ko nakukuha ang posisyon na gusto ko. Magtiwala ka lang sa akin. Hindi nagtagal ay naitayo ang aming bahay sa tulong ng pera ni Agnes. Pagkatapos noon ay ikinasal kami. Naging simple ngunit masaya ang aming kasal at nagsimula na kaming magbuo ng pamilya. Matuling lumipas ang mga taon. 6 years old na ang panganay naming anak na si Harold at 3 years old naman ang bunso namin na si Erica. Ngunit sa kabila nun ay wala pa rin akong asenso sa trabaho ko. Isa pa rin akong hamak na data encoder at hindi pa rin napopromote. Isang araw, dumalaw sa bahay namin ang mga kapatid niyang lalaki na sina Chris at Jasper. Si Chris ang panganay sa kanilang magkakapatid at si Jasper naman ang bunso. Matapang at malakas ang karakter ni Chris samantalang tahimik naman at hindi pala salita si Jasper. Ang totoo, kahit mag-asawa na kami ni Agnes ay hindi pa rin ako komportable sa mga kapatid niya. Maagang namatay ang mga magulang nila
At ang dalawang kapatid na lang ni Agnes ang kasama niya sa buhay pero hindi ako panatag sa presensya nila. Parang may itinatago silang kakaiba na kapag nakikita ko sila ay hindi ko maiwasang kabahan at naninindig ang balahibo ko. Mabuti naman at nakadalaw kayo sa amin dito sa Tarlac, Kuya Chris at Jasper. Mimiss ko na kayo eh. Kamusta naman sa Leyte? Sana naman hindi kayo nahirapan sa biyahe. Ayos lang naman ang buhay namin doon, Agnes. Medyo mahirap lang kasi malayo ang biyahe mula ron hanggang dito sa inyo. Kaya bihira namin kayo madalaw. Namiss ka rin namin. Gusto lang namin malaman ni Jasper kung okay lang kayo ni Rolly dito. Siyempre, hindi kami mapakali. Kailangan namin tiyakin na maganda ang kalagayan mo rito at ang pamangkin namin. Hindi ko naman pinapabayaan ang kapatid nyo. Maayos ang buhay namin dito kaya wala kayong dapat na ipag-alala. Tama ho ang asawa ko. Hindi niya kami pinabayaan pati na rin ang mga anak namin. Dapat lang, Rolly. Dahil ayaw naming malamang pinapabayaan, niloloko o sinasaktan mo ang nag-iisa naming kapatid na babae, ha? Nang pumanaw ang mga magulang namin, pinangako namin ni Jasper na kami ang magpoprotekta kay Agnes. At hindi rin namin nahahayaan na maloko siya ng kahit na sinong lalaki. Kahit anong mangyari, hindi namin papayagan na magdusa siya sa kamay ng kahit na sino. Walang sino man ang maaaring mang-api sa kapatid namin. Kaya wag na wag mong lolokohin sa ate Agnes kung ayaw mo magkaroon tayo ng problema, Rolly, ha? Sa pagbabantang yon ng mga kapatid niya ay hindi ko naiwasang makaramdam ng kaba. Bigla akong nangilabot saan na hindi ko maipaliwanag. Nang makita ko ang mga mata nila na seryosong nakatitig sa akin, naitungo ko na lang ang ulo ko sa mga oras na yon dahil hindi ko matiis ang kakaibang presensya na meron sila. Maya-maya sumagot ako. Nilakasan ko ang loob ko. Hindi ko lolokohin si Agnes. Hindi ko gagawin yun, I swear. Mahal na mahal ko ang kapatid nyo. Aasahan namin yan. Dahil sa oras na madihado ang kapatid namin, kami ang makakalaban mo. Pagkatapos noon, naging magaan naman ang usapan namin, Miss Anne. Niyaya nila ako na makipag-inuman sa kanila. Hindi ako tumanggi dahil na rin sa pakiksama. Pero hindi talaga mawala-wala ang kaba ko kapag nakikita at kausap ko sila. Parang may kung anong nararamdaman ako na hindi ko matukoy kung ano. Napapansin ko rin ang kakaiba nilang mga tingin sa akin na pakiramdam ko ay parang binabalatan nila ako ng buhay. Ngunit sa kabila ng lahat ng yon, binaliwala ko na lang ito para kay Agnes. 2 araw lang naman ang inilagi nila sa bahay at pagkatapos ay umalis na rin sila at babalik na sa Leyte. Kaya nakahinga na ako ng maayos. Isang araw ay kinausap ko si Agnes. Sinabi ko sa asawa ko na tatanggapin ko na ang pinayo niya sa akin na maging ahente. Alam kong matagal na niyang nais na sumubok ako sa ganong trabaho, ngunit natatakot ako at may alinlangan pa ako noon. Pero napag-isip-isip ko na baka ito na ang pagkakataon na magbago ang takbo ng buhay namin. Lalo na't nagpaparinig pa ang mga kapatid niya na huwag ko siyang pababayaan. Babe. Gusto kong subukan yung sinasabi mo na pag-aahente. Baka lang kapag yun ang trabaho ko, swertehin naman ako. Di tulad sa opisina. Halos maglilimang taon na ako dun pero hanggang ngayon data encoder pa rin ako. Salamat naman at tatauhan ka rin. Ituloy mo na yan, babe. Siguradong mas kikita ka sa pagiging ahente. Malakas kaya ang personalidad mo. Magaling ka pang makipag-usap sa mga tao. Oo, para hindi na rin ako palaging minamaliit ng mga kapatid mo. Ayokong isipin nila na pinapabayaan kita. Hanggang ngayon ba, iniisip mo pa rin yung mga sinabi nila? Kalimutan mo na yun. Ganun lang talaga sina Kuya Chris at si Jasper. Protective lang sila sa akin kasi ako lang nag-iisang babae sa aming magkakapatid. Hindi mo kailangang patunayan ang sarili mo sa kanila. Ang mahalaga ay magkasama tayo at magtutulungan para mapabuti ang buhay natin. At dahil doon, nag-resign ako sa trabaho ko at pinasok ang pag-aahente. Bagamat may mga pangarap akong matagal nang gustong maabot, alam ko na yun na ang tamang pagkakataon. Hindi ko na kayang magpatuloy sa isang trabaho kung saan
hindi ko natutupad ang mga ambisyon ko at hindi ko nararamdaman ang tunay na fulfillment. Kung hindi ko ito susubukan, baka magsisi ako sa huli. Sa bawat hakbang na tinatahak ko, ito ay para sa aking mag-iina. Kaya wala akong ibang option kundi ang sumubok at magsikap. O ano babe, pupuntahan mo na ba yung referral ni paring Lando? Byuda raw yun at mapera. Sabi pa niya, kilala rin niya yun. Kaya siguradong madali mo siyang mabebentahan. Galingan mo ah. Good luck babe. Doon nga ang punta ko ngayon, babe. Chance ko na ito para sa mas magandang future natin. Sige, tutuloy na ako ah. Pero bago ako umalis, pampaswerte nga dyan. At payakap nga ako sa'yo, babe. Ikaw talaga babe. Teka, may sabon pa yung kamay ko o baka mamansyaan yung suot mo. Okay lang yan. Ikaw talaga. At least lucky charm ko ang halikat yakap mo, babe. O siya, alis na ako. Kita tayo mamaya. O siya, sige na. Makamaliit ka pa ron. Ingat ka ah. Ilang sandali ay narating ko na ang bahay ng kliyente na inirefer sa akin ng kumpare kong si Lando. Pwede rin siyang tawaging kumare dahil isa siyang binabae. Nang makita ko ang bahay, ikinagulat ko na sobrang laki pala nun. Mukhang madatong nga talaga ang kakilala ng kumpare ko. Napapanganga ako sa laki ng bahay at sa mga gamit na nandoon. Ang mga mamahaling kasangkapan at ang ganda ng mga dekorasyon na nasa loob ng bahay ang nagpapako sa mga mata ko. Halos lahat ng sulok ay may mga mamahaling gamit. Pati ang mga muebles ay mukhang gawa sa matibay at mamahaling kahoy. Hindi ko tuloy maiwasang magtaka kung gaano kalaking negosyo o kabuhayan ang meron ng kliyente kong yon. Kaya hindi ko pwedeng sayangin ang pagkakataon. Hinugot ko ang malalim na hininga at inihanda ang sarili ko. Kailangan kong ipakita na maayos at profesional ako kahit na ang totoo'y kinakabahan ako. Ito na ang simula ng laban ko. Ang pagkakataong ito ang maaaring magbukas ng pintuan para sa mas magandang buhay para sa amin ni Agnes. Maya-maya isang babae ang humarap sa akin. Bagamat halata na sa mukha niya ang bakas ng edad, napanatili pa rin niya ang kanyang kagandahan. Maputi ang kanyang kutis, maayos ang kanyang bihis at ang kanyang tindig ay puno ng kumpiyansa. Kitang-kita na inaalagaan niya ang kanyang sarili. Makintab at malinis ang kanyang buhok na abot hanggang balikat. Anong may paglilingkod ko sa iyo, mister? Good morning, ma'am. I'm Rolly Rivero, a sales agent. I have an appointment with Mrs. Ignacio. You must be her daughter. Is your mother home? Ako si Mrs. Julieta Nobles. Tawagin mo na lang akong Juliet. Ako ang kliyenteng ni-refer ni Lando. Plano ko ngang ipasiguro ang bahay, mga sasakyan ko at pati ang sarili ko. Sa sinabi ko, nakaramdam ng kakaibang kilig ang biyudang si Julieta. Napansin kong may kakaibang ningning sa kanyang mga mata na parang may mas malalim siyang interes sa akin kaysa sa ipinunta ko sa kanya. Agad akong nakahalata na may tama sa akin ang babaeng yon kaya sinakyan ko siya. Napakagandang pangalan. Kasing ganda mo, ma'am. Ibig ko pong sabihin, ganito pong gagawin natin. At natuloy nga ang transaksyon ko sa mayamang biyuda. Nang araw ding yon, pumirma ng kontrata si Julieta. Pagkatapos, may hiling pa siya sa akin. Rolly, mari ka bang maimbita? Halimbawa kung lalabas ako, ikaw ang kadate ko. Okay lang ba sa'yo yon, darling? Napakamot ako sa ulo sa sinabi niya. Hindi ko alam kung matutuwa ba ako o mahihiya. Ngumiti na lang ako ng bahagya at sinubukang gawing magaan ang sitwasyon. Iniisip ko kung paano ko siya tatanggihan nang hindi siya masasaktan o kung dapat ko bang samantalahin ang pagkakataong ito upang mapalapit pa sa kanya bilang isang kliyente. Matapos ang ilang saglit ng pag-iisip, napagdesisyonan kong
pagbigyan siya dahil naisip ko na wala namang mawawala sa akin. Napilitan akong sumang-ayon sa gusto niya. Wala na kasi akong nagawa. Baka mapurnada pa ang bago kong trabaho. Aba, oo naman Juliet. Wala namang problema sa akin yan basta ikaw. Lagi akong available. Sabihin mo lang kung kailan at saan, sasamahan kita. Wow, talaga? Ang sweet mo naman, Rolly. Sige, mag-usap tayo ulit mamaya ha pagkatapos ng meeting natin. Gusto ko kasing planuhin ng maayos para espesyal ang magiging date natin. Ayos lang ba sa'yo, darling? Yes, ma'am. No problem. Tumango na lang ako at pinilit ang sarili kong ngumiti kahit medyo naiilang ako. Pero sa isip ko, hindi ko na rin matanggihan ang alok niya, lalo na't malaki ang pabor na ibinigay niya sa akin sa pamamagitan ng pagsara ng kontrata. Bahala na, sabi ko sa sarili ko, habang sinusubukan kong huwag ipahalata ang kaba sa dibdib ko. Nang umuwi ako sa bahay ay excited ko sanang ibabalita kay Agnes ang resulta ng una kong pag-aahente, ngunit Babe, nandito na ako at may good news ako sa'yo. Teka, bakit ang dilim sa loob ng bahay? Brownout ba, babe? Nasaan na kayo ng mga bata, babe? pagpasok ko sa bahay nagulat ako sa katahimikan. Walang ilaw na nakabukas at ang dilim ng paligid ay nagdulot sa akin ng kakaibang kaba. Hindi ko narinig ang karaniwang ingay ng mga bata na palaging bumabati sa akin tuwing umuwi ako. Habang iniikot ko ang tingin ko, napansin kong bahagyang nakabukas ang pinto ng kwarto naming mag-asawa. Pero wala pa ring ilaw doon. Dahan-dahan akong lumapit sa kwarto. Ramdam ang bigat ng kaba sa dibdib ko. Patuloy kong tinatawag ang pangalan ng aking asawa at mga anak habang inaabangan kong sagutin nila ako. Hanggang sa bigla kong narinig ang boses ng panganay kong si Harold. Medyo bulol pa ang kanyang pagsasalita at ang sabi ay buti na lang daw at dumating ako. Agad ko siyang tinanong. Oh, nasaan ang kapatid mo at mama mo? Ano? Nasa banyo ang mama mo? Anong ginagawa niya ron? Bakit kailangan pa nakapatay ang ilaw dito sa bahay? Sumagot si Harold. Ang sabi niya ay natutulog daw ang kapatid niyang si Erica sa kuna. Ang mama naman daw niya ay nasa banyo at hindi pa lumalabas. Sa sinabi niya lalo akong kinabahan. Ano kayang nangyayari? Ang sagot sa akin ni Harold ay hindi raw niya alam kung ano ang ginagawa ng mama niya sa loob ng banyo at kung bakit pinatay nito ang ilaw sa buong bahay. Ang bilin daw sa kanya ng mama niya ay huwag na huwag papasok ng banyo at huwag din lalabas ng kwarto. Isa raw niya ang pinto at ilak ito. Pero nakalimutan daw ni Harold na isara ang pinto ng kwarto. Mabuti na lang daw at hindi pa lumalabas ng banyo ang mama niya, kundi ay siguradong napagalitan na siya dahil hindi niya sinunod ang utos nito. Habang nasa ganun kaming pag-uusap ng aking anak, biglang may nagbukas ng ilaw sa kwarto. Oh, babe, dumating ka na pala? Oo, kadadating ko lang. Bakit naman nakapatay pa ang mga ilaw dito sa bahay? Hindi mo raw pinapalabas ng kwarto ang mga bata. Ano bang ginagawa mo sa banyo? Naginis ako ng banyo. Sinabi ko kay Harold na huwag mo nang papasok sa banyo at huwag mo nang lalabas ng kwarto. Dahil matapang yung chemical na ginamit ko. Baka makasama sa ilong ng mga bata. Bigla akong nakasinghot ng kakaibang amoy. Isang matapang na kemikal na agad nanuot sa ilong ko. Habang pinapakinggan ko ang paliwanag niya, napansin kong may kakaiba sa boses niya. Tila ba may bahid ng pag-aalinlangan? Tinitigan ko siya ng mabuti. Ngunit wala naman akong nakitang kakaiba maliban sa pawis niyang mukha na halatang pagod mula sa paglilinis. Sa kabila nito hindi ko maiwasang makaramdam ng pagkabahala. Pero binaliwala ko rin yon nang muli siyang magsalita.
Nawalan kasi ng kuryente kanina kaya nakapatay ang mga ilaw. Inoff ko muna ang switch. Di na ako nakapagsindi ng kandila dahil makamasagi pa yun ni Harold. At pagkasunog pa tayo. Makulit pa naman ang batang yan. Gagamitin ko rin sana yung emergency light kaso wala na rin palang baterya. Paglabas ko ng banyo, nakita ko sa bintana na may ilaw na pala ang mga kapitbahay kaya binuksan ko na ulit ang ilaw. Doon na nga kita nakita na dumating ka na. Ganun ba, babe? Ay, akala ko kasi may nangyari na sa inyo eh. Kinabahan tuloy ako. Pasensya na babe ha. Kung pinag-alala kita. Pero, teka, kumain ka na ba? Sandali, ipaghahain muna kita. Gusto mo? Mabuti pa nga, babe. Dahil nagugutom na ako. Nga pala, may maganda akong balita sa'yo. Ano yun? Huwag mo sabihin... Nako, darling. Yung 1 taong sweldo ko sa dati kong opisina, kuha ko agad sa 1 deal lang. Totoo, babe? Napapahig mo yung byuda na inirekomenda sa'yo ni paring Lando? Congrats talaga, babe. Sabi sa'yo eh. Teka, sino ba yung byuda na yun? Maganda ba yung mukha nun? Oo, maganda siya. Pero wala pa rin tatalo sa kagandahan mo, babe. Masuyo kong hinalikan ng asawa ko. Sinabi ko na lamang sa kanya yon para hindi siya makaramdam ng selos. Buong gabi, hindi mawala sa isip ko ang swerteng dumating sa akin. Pakiramdam ko'y nanalo ako sa loto ng maging matagumpay ang una kong pag-aahente. Ilang araw matapos ang pirmahan ng kontrata, tinawagan ako ni Julieta para magkita kami. Sa unang pagsama ko sa kanya, nakaramdam ako ng pagkalula nang dalhin niya ako sa isang kasino. Sa isip ko, ano bang ginagawa ko sa lugar na yon? Pero hindi ko na rin nagawang umatras lalo na't kitang-kita ko ang tuwa sa mukha ni Julieta. Parang bata siyang sabik na sabik sa bawat hakbang papasok sa kasino. Rolly, darling, relax ka lang. First time mo, no? Don't worry, akong bahala sa'yo. Gusto ko lang ma-experience mo ganito kahit minsan. Ngumiti lang ako at tumango. Kahit sa loob-loob ko, ay hindi ko alam kung saan hahantong ang pagpunta namin doon. Pagpasok namin sa kasino, agad kaming sinalubong ng isang matandang babae. Sa harap ni Julieta, sinabi nito na isasangla nito ang kwintas nito sa halagang 100,000 pesos dahil natatalo na ito sa sugal. Oh, sure, Mare. Ikakaltas ko na agad ang interes, ha? Doon ko tuluyang napagtanto ang tunay na pagkatao ng mayamang biyuda na si Julieta. Tusong-tuso pala sa pera si Julieta. Hindi siya basta-basta nagpapahiram ng walang kapalit. Lumipas ang mga araw at mas lalo kaming naging malapit sa isa't isa. Palagi niya akong isinasama sa kasino, kung saan lagi akong pinagkakalooban ng kung ano-anong regalo. Mamahaling relo, branded na sapatos at kung minsan ay malaking halaga ng pera. Hindi ko napigilan ang sarili ko, Miss Anne. Unti-unti akong naakit sa kanya. Hindi lang dahil sa kagandahan niya kahit may edad na, kundi dahil na rin sa pagkagalante at atensyong ibinibigay niya sa akin. Isang gabi, hindi ko na napigilan ang tuksong dala ng sitwasyon at may nangyari sa amin. Ilang beses ko siyang inihatid sa langit, kapalit ng mga material na bagay na ibinibigay niya sa akin, hanggang sa nagkaroon na kami ng lihim na relasyon na nagbago ng takbo ng buhay ko. Unang kita ko pa lang sa'yo, Rolly. Natiyak ko na agad na ikaw na ang lalaking matagal ko nang hinihintay. Wala akong pakialam kung may asawa ka na. Basta, akin ka na kapag kailangan kita. Oh, Juliet, bakit ganito? Bakit ang hirap pigilan ng nararamdaman ko? Alam kong mali pero sa bawat halik mo, parang nawawala lahat ng kaba ko. Lahat ng pag-aalinlangan ko. Hindi ko alam kung saan tayo dadalhin ito pero sa ngayon, sa mga sandaling ito, hindi ko na kayang pigilan pa ang pagkahumaling ko sa'yo.
Rolly, my darling, huwag mong pigilan. Ang init ng mga halik mo, ang bawat haplos mo, kay tagal kong hinintay ang ganitong pakiramdam. Juliet, nakakabaliw ka. Nakakalasing ang kagandahan mo. Inihatid ko sa rurok ng kaligayahan ng byuda ng gabing yon. Mula noon, nagsimula na akong umuwi ng alanganing oras sa bahay dahil halos gabi-gabi kaming nagtatalik ni Julieta. Natuto na rin akong magsinungaling kay Agnes. Oh, babe. Palagi ka na yatang late na umuwi ngayon Oh, mag-aalas 3 na. Ba't hinintay mo pa ako? Sa Quezon pa kasi ang pinuntahan kong project at lobat ng cellphone ko kaya hindi na kita natawagan. Hindi kasi ako makatulog habang hindi ka pa dumarating Hindi ko maiwasang mag-alala sa'yo o kaya may ibang dahilan kung bakit hindi ka na umuwi agad. Napatingin ako ng diretso kay Agnes para kasing may laman ang sinabi niyang yon. Anong ibig mong sabihin, babe? Sabihin mo nga sa akin, babe. May dapat ba akong ipag-alala o may hindi ka sinasabi sa akin? Wala naman, babe. Huwag kang mag-isip ng kung ano-ano. Seryoso. Sobrang dami lang talagang ginagawa sa project ko kaya palagi akong nalalate na umuwi. Alam mo naman na gusto ko itong matapos agad para hindi na ako ginagabi, di ba? Tsaka minsan nga, gusto ko na lang isuko tong project para lagi na ako nasa tabi mo. Pero kailangan kong kumahid para sa future nating dalawa at ng mga anak natin. Ito ang tatandaan mo, babe. Ikaw lang ang mahal ko. Kaya huwag ka nang mag-alala, ha? Papanghawakan ko yung sinabi mong yan, babe Naniniwala ako sa'yo pero wag mo sana akong lulukuhin dahil yun ang hindi ko matatanggap. Lukuhin mo na yung lahat. Wag lang ako. Biglang sumeryoso ang mukha ni Agnes na para bang tinutokso ang konsensya ko. Alam kong hindi basta-basta ang mga salitang binitiwan niya at ramdam ko ang bigat ng banta sa likod ng kanyang mga mata. Ngunit sa kabila ng lahat, kailangan kong manatiling kalmado. Hindi ko pwedeng hayaan na mabasag ang tiwala niya sa akin, pero may napansin ako. Ang boses niya. May kakaiba sa boses niya na para bang may masamang mangyayari kapag niloko ko siya. Bigla akong kinilabutan sa mga sandaling yon, ngunit hindi pa rin ako nagpahalata. Mula noon kung ano-anong kasinungalingan na ang iniimbento ko para makapagpalusot sa aking asawa tuwing kasama ko ang kalaguyo kong si Julieta. Naging bihasa na ako sa pagtatago ng mga sikreto at sa pag-iwas sa mga tanong ni Agnes. Tuwing uuwi ako sa bahay, ang unang tanong niya ay laging tungkol sa oras kung bakit late na akong umuwi. Habang tumatagal, unti-unti ko nang nararamdaman ang bigat ng mga pagsisinungaling ko. Pero wala akong magawa. Patuloy akong nabubulagan ng pagkahumaling ko kay Julieta. Ang bawat sandali na kasama ko siya ay nagiging dahilan para magpatuloy ako sa mga kasinungalingang unti-unting gumigipit sa akin. Hindi ka na naman uuwi ngayong gabi. Bakit? Hindi Pasensya na, babe. Pinapunta kasi ako ng opisina sa Davao. Mga 5 araw ako roon. Business ito at mahalaga ito, darling. Na naman? Noong nakaraang linggo, ganyan din Hindi ka na namin nakakasama ng mga anak mo. Nagtatanong na sila kung bakit puro trabaho na lang inaatupag mo. Wala ka na raw oras sa amin. Ayan na naman tayo Babe, hindi ko rin gusto na palaging wala sa piling nyo. Pero ginagawa ko to para sa kinabukasan natin. Sana naman maintindihan mo, babe. Sana lang totoo yung sinasabi mo, Rolly. Pero iba yung kutob ko Parang may ginagawa kang hindi maganda. Kaya ang hirap paniwalaan ng mga sinasabi mo. Ito ang tandaan mo. Huwag na huwag mo akong lolokohin kung ayaw mo magsisi ka sa huli. Muli na naman niya akong binantaan. At sa pagkakataong yon, para na akong tinamaan ng kidlat. Ang mga salita niyang yon ay mas mabigat at mas matalim na kahit anong gawin ko, hindi ko maalis sa isip ko ang kanyang mga banta. Ngunit, binaliwala ko pa rin yon.
Dahil mas pa-excite ang lihim naming relasyon ni Julieta. Bukod sa halos gabi-gabi kaming nagpapakalunod sa kaligayahan sa pamamagitan ng iba't ibang posisyon ng pagtatalik, natuto rin akong magsugal dahil naimpluwensyahan ako ni Julieta. Wow, panalo na naman ako. Palagi akong buenos kapag katabi kita, Juliet. Tulad ng lagi kong sinasabi, Rolly, maswerte ka talaga kapag kasama mo ko. Ako talagang lucky charm mo eh. Dapat palagi mo akong katabi kapag naglalaro ka para tsak na palagi kang panalo. Maya-maya ay tumindig sandali si Julieta nang matanaw ang bagong dating sa kasino. Ang kaibigan niyang si Lando na kumpare ko rin. Wala akong kaalam-alam na napatingin pala si Lando sa kinauupuan ko. Hindi niya naiwasang magtaka. Teka, si paring Rolly yun ah. Nagsusugal pala siya rito. Alam kaya to ni Maring Agnes? Nang biglang binasag ni Julieta ang iniisip ni paring Lando, kaya dali-daling niya itong nilapitan. Hoy, Lando! Ano ba? Natulala ka na riyan? Bakit ba ganyan ka makatingin sa boyfriend ko, ha? Ano? Boyfriend mo si kumpare? Oo, boyfriend ko ng kumpare mo. Shh! Huwag ka maingay, ha? Lando, dahil secret lang ang relasyon naming dalawa. Pero Mare, may asawang tao si kumpare. At kumare ko rin ang misis niyang si Agnes. Bakit ba naman sa dinami-rami ng lalaki? Si paring Rolly pa na pamilyado na ang kinakalantari mo. Hoy, bakla, hindi mo na kailangan pa magtaka. Kilala mo naman ako, di ba? Kung may gusto akong makuha, gagawin kong lahat para makuha lang yon. Kung may gusto akong gawin, wala akong pakialam kung sino maaapektuhan. Hindi ko na kayang kontrolin yung nararamdaman ko kay Rolly at kung ano man ang nangyayari sa pagitan namin. Wala akong pakialam kung anong sasabihin ng iba. At kung sasabihin mo sa akin na layuan ko si Rolly, hindi ko gagawin yan dahil nag-e-enjoy pa ako sa kanya. Napansin ko na lang na naglalakad na si paring Lando palabas ng kasino. Hahabulin ko sana siya ngunit tinawag ako ni Julieta. Tinanong ko sa kanya kung bakit nagpunta roon si paring Lando pero ang sabi lang niya sa akin ay dumalaw lang ito doon. Nakita raw ako nito pero hindi na raw ako tinawag dahil abala daw ako sa paglalaro. Ako naman si tanga, naniwala naman sa sinabi niya. Ngunit hindi ko inasahan na pupuntahan pala ni paring Lando ang asawa ko. Baka nagkakamali ka lang, pare. Nasa Davao ang asawa ko, abala yun sa trabaho. Hindi ako maaari magkamali. Siya talaga nakita ko. Nagmamalasakit ako sa iyo, Agnes. Kaya agad ko sinabi sa iyo yung natuklasan ko. Nagsisisi nga ako kung bakit nirefer ko pa sa kanya si Julieta. Hindi sana sila nagkaroon ng relasyon. Diyos ko, kaya pala lagi siyang late kung umuwi sa bahay. At palagi niyang sinasabi na may project siya sa malalayong lugar. Yan pala may kabit na siya. Anong nagawa kong kasalanan kay Rolly? Para gawin niya sa akin to. Mari, pasensya na ha. Hindi ko kayang sabihin sa'yo. Kaibigan din kita. Kaya gusto kong malaman mo ang totoo. Kaya nang umuwi ako sa bahay pagkalipas ng ilang araw, agad akong hinarap ni Agnes. Kitang-kita ko ang nanlilisik niyang mga mata dahil sa sobrang galit. Nilapitan niya ako at sinampal ng ubod ng lakas. Bumalik ka ba? Tuksil kang lalaki! Teka, bakit mo ako sinampal? Anong kasalanan ko, babe? Alam ko na yung lahat, Rolly. Bakit mo ginawa sa akin to? Bakit mo ako niloko? Hindi ko alam kung paano sasabihin ang totoo pero naramdaman ko ang sakit at galit ni Agnes. Ang mga salitang lumabas mula sa bibig niya ay parang matalim na sibat na tumama sa dibdib ko. Alam kong wala akong karapatang magpaliwanag pero kailangan ko nang harapin ang bunga ng ginawa ko.
Agnes, hindi ko sinasadya. Hindi mo sinasadya? Yan lang ba yung sasabihin mo sa akin? Hindi ko kailangan ng mga salitang yan, Rolly. Alam mo, sinisisi ko yung sarili ko. Na bakit itinulak pa kita sa pagiging ahente na yan? Yun pala. Yan ang sisira sa relasyon natin. Sa pamilya natin, Rolly. Nagawa mong mambabae at lokohin ako. Minahal kita ng buong-buo pero ano isusukli mo sa akin? Ang pagtaksilan ako! Sinumbatan niya ako sa panlolokong ginawa ko sa kanya. Hindi ko na itanggi ang lahat dahil alam kong bistado na ako. Sa mga oras na yon, naihanda ko na rin naman ang sarili ko. Matagal ko nang pinag-isipan kung gagawin ko o hindi ang binabala ko. Pero dahil sira na rin naman ang tiwala sa akin ni Agnes, napagdesisyonan ko nang hiwalayan siya at tuluyan na akong sasama kay Julieta. Matagal ko nang inihanda ang sarili ko para sa araw na ito, Agnes. Hindi ko na kayang talikuran pa si Julieta. Narealize ko na mas nagkakasundo kami at siya ang naging susi sa pagtupad sa mga pangarap ko na umasenso sa buhay. Hindi tulad kapag kasama kita. Ang bagal ang pag-asenso ko. Hindi ako umuusad. Kaya mas mabuti pang si Julieta ang piliin kong makasama kaysa sa'yo. Ipagpapalit mo kami ng mga anak ko sa babaeng yon. Huwag, Rolly. Huwag mong gawin sa amin ito. Walang kasalanan yung mga anak natin para idamay mo sa kataksilan mo. Humahagulgol na nagmakaawa sa akin si Agnes na huwag ko silang iwan. Pero hindi natinag ng mga pagluha niya ang matigas kong damdamin ng mga sandaling yon. Sa huli, hindi ko siya pinakinggan. Matapos kong kunin ang mga gamit ko, nagmamadali akong lumabas ng bahay para tuluyang umalis. Pero habang papalayo ako, narinig ko ang mga huling salitang sinabi niya sa akin na muling nagpatindig ng balahibo ko. Minahal kita, Rolly. Pero sinayang mo lang yung pagmamahal ko sa'yo. Pagsisisihan mo yung ginawa mong palaloko sa akin. Pagsisisihan yung dalawa ng kabit mo. Tuluyan kong ipinagpalit ang asawa at mga anak ko kay Julieta. Isang desisyong hindi ko lubos na naisip ang magiging epekto. Isang gabi, habang abala ako sa panonood ng TV, bigla kong napansin si Julieta na bihis na bihis. Nakasuot siya ng fitted dress na halos nagpapakita ng bawat kurba ng kanyang katawan. Nakasuot din siya ng kulay pulang sapatos na may mataas na takong. Pusturang-pustura rin ang mukha niya. Sa malaking bahay na niya kasi ako nakatira mula nang siya ang pinili kong samahan. Sa nakita ko, napakunot ang noo ko at agad na binitiwan ang remote. Saan ka pupunta? Sa kasino na naman ba? Sasama na rin ako para makapaglaro man lang ng konti. Ay, hindi ako sa kasino pupunta, Rolly. May ibang lakad ako. Saan ka naman pupunta ng ganyan ang bihis mo? May nakilala kasi akong mga gwapong lalaki sa kasino nung nakaraang gabi. Niyaya nila ako sa inuman. Sino ba naman ako para tumanggi, hindi ba? Ano? Sino-sinong mga damuhong yun? Hindi mo sila kilala at hindi ko rin sila kilala. Pero alam mo, napakagugwapo nila, mga moreno at saka matitipuno ang katawan. Yun ang tipo ko sa lalaki, hindi ba? Kaya nga natipuhan kita noon. Gusto ko namang tumikim ng ibang putahe. Nauumay na kasi ako sa iyo eh. Ha? Anong kalokohan to, Julieta? Akala ko ba ako lang? Bakit nagagawa mo pa rin pumatol sa ibang lalaki at sumasama ka pa sa kung saan-saan? Wala kang karapatan na pagsalitaan ako ng ganyan, Rolly, ha? Palamunin lang kita. Gagawin ko kung anong gusto ko at huwag kang makikialam kung ayaw mong palayasin kita sa bahay ko at ibalik sa asawa mo. Wala akong nagawa. Umalis din si Julieta ng gabing yon. Bala ko sana siyang sundan, ngunit hindi ko nalang ginawa dahil baka mas lalo lang siyang magalit sa akin. Sa sitwasyon ko, hindi ko gugustuhin magalit sa akin si Julieta dahil mapera siya at makapangyarihan. Baka kung anong gawin niya sa akin, baka totohanin niya na palayasin ako sa bahay niya at ibalik ako sa asawa ko.
Nasanay na ako sa marangyang buhay na kasama siya kaya hindi ko nagugustuhin bumalik pa sa hirap. Sa pagkakataong yon, susundin ko na lang ang lahat ng gusto niya para hindi ako ibalik sa kangkungan. Habang hinihintay ko ang pag-uwi ni Julieta, hindi ko namalayan na nakatulog na pala ako sa sofa. Pero bigla akong naalimpungatan nang may marinig akong kumakaluskos sa kusina. Napabalikwas ako ng bangon mula sa sofa at kumabog ang dibdib ko nang marinig ko ang hindi pangkaraniwang tunog na yon na nagmumula sa kusina. Ano yun? Juliet, ikaw ba yan? Ngunit walang sumagot sa tanong ko. Ang tanging naririnig ko lang ay ang mahina at patigil-tigil na kaluskos. Parang may hinahalungkat sa mga gamit na naroon. Naalala ko na nag-day off ang mga kasambahay niya at kaming dalawa lang sa bahay kaya hindi ko naiwasang kabahan dahil baka nilooban na kami. Dahan-dahan akong naglakad papunta sa kusina. Habang papalapit ako, tila lumalakas ang tunog. Maya-maya ay nanlaki ang mga mata ko dahil sa dilim ay may nakita kong anino ng kung sino o ano na gumagalaw. Diyos ko, ano yun? Sa sandaling yon nangilabot ako. Pakiramdam ko hindi tao ang nasa loob ng kusina dahil may narinig din akong mahinang ungol na parang sa isang hayop. Hindi ko alam kung bakit pero bigla akong napaatras. Hawak-hawak ang dibdib ko na mas lumakas ang pagkabog. Narinig ko na lumalakas ang ungol at ang bawat kaluskos ay tila kuryenteng gumagapang sa buong katawan ko. Sa puntong yon, tumigil ako sa paghinga. Nanginginig na ang kamay ko habang pilit kong inaabot ang ilaw sa kusina. Ngunit bago ko pa man maabot ang switch, isang malamig na hangin ang biglang dumaan sa likod ko na parang may humihinga ng malalim sa batok ko. Napapikit ako sa takot at halos hindi ko na magawang lingunin kung ano yon. Pakiramdam ko may nakatingin sa akin. Malapit. Sobrang lapit na para bang kanina pa niya ako pinagmamasdan. Nasa ganon akong akto nang may marinig akong nagbukas ng pinto sa sala. Nagmamadali akong pumunta ron para silipin kung bumalik na si Julieta. Pero nakita ko lang na nakabukas ang pinto. Nang lumapit ako ron, halos atakihin ako sa puso nang makita ang isang nilalang na tumatakbo palayo sa bahay. Hindi ko masyadong nakita ang kabuuan ng itsura niya pero alam kong hindi yun tao at hindi rin hayop. Maitim ang balat ng buong katawan ng nilalang na yon at mabilis itong kumilos kaya madali rin itong nawala sa dilim. Ano kaya yun? Di kaya aswang yun? Pinasok yata ng aswang ang bahay ni Julieta. Hindi ko alam kung anong klase ng nilalang ang nakita ko pero ang takot na nararamdaman ko ay parang lumusot sa buong katawan ko mula ulo hanggang paa. Hanggang sa mga sandaling yon hindi ko pa rin kayang ipaliwanag kung ano ang nangyari. At ang tanging naiisip ko lang ay kung anong klaseng panganib ang maaaring dumating sa amin ni Julieta sa pagsulpot ng kakaibang nilalang na yon. Buong magdamag akong hindi nakatulog. Nangangamba ko na baka bumalik ang nakapasok na nilalang sa loob ng bahay ni Julieta. Noon ko lang naalala na tawagan siya dahil magbubukang liwayway na at hindi pa rin siya nakakabalik. Sinubukan ko ulit na tawagan si Julieta ngunit hindi pa rin siya sumasagot. Sobra na talaga ako nag-aalala kaya nagdesisyon ako na pumunta sa kasino para magtanong sa mga staff na naroon. Kilala si Julieta roon kaya baka may maibigay silang impormasyon. Pagdating ko sa kasino ay nilapitan ko ang isang staff. Excuse me, nakita mo ba si Julieta? Siya yung suki niyo rito sa kasino. Ako yung palagi niyang kasama rito na naglalaro. Dumaan ba siya rito? Ngunit ang sabi ng staff ay hindi raw nagpunta doon si Julieta. Nagtatakang nga raw ito na hindi man lang dumaan si Julieta ron, gayong halos gabi-gabi ay naroon to.
Ganun ba? Hindi rin kasi siya umuwi sa bahay niya kagabi. Kaya naiisip ko na baka dumaan siya rito. Nasaan na kaya siya? Nag-aalala na ako dahil hindi rin siya sumasagot sa mga tawag ko. Dahil wala rin akong napala sa pagpunta sa kasino, agad akong bumalik sa bahay niya. Nagbabakasakaling naroon na siya. Ramdam ko ang kaba habang naglalakad. Iniisip ko pa rin ang kakaibang nilalang na nakita ko noong nagdaang gabi. Nilakasan ko na lang ang loob ko, ngunit pagdating ko sa bahay, wala pa rin si Julieta. Napabuntong hininga ko at naisipang tawagan si paring Lando. Baka sakaling may nalalaman siya kung saan nagpunta si Julieta. Agad kong kinuha ang cellphone ko at tinawagan siya. Umaasang may sagot na sa misteryong bumabalot sa pagkawala ni Julieta. Hello? Hello? Parang Lando. O Rolly, bakit napatawag ka? Parang Lando. Nakausap mo ba si Julieta? Hindi pa rin kasi siya bumabalik sa bahay. At wala naman akong ibang matawagan na kaibigan niya. Ang huling usap namin ni Julieta nung sinabi niya sa akin na may katatagpuin daw siya ng mga lalaki na nakilala niya sa kasino. Niyaya raw siya na makipag-inuman. Sinabi niya rin sa akin yan kagabi na makikipagkita raw siya sa mga lalaking yun tapos makikipag-inuman pa. Hindi naman niya lubos na kilala yung mga yun. Nasabi ba niya sa'yo kung saan sila pumunta? Hindi. Hindi niya nabanggit sa akin. Alam mo naman ang babaeng yun. Kapag may natipuan na boylet, hindi niya sasabihin kahit kanino. Lalo na kung alam niyang may mag-aalala sa kanya. Pero Rolly, parang hindi maganda ang pakiramdam ko sa mga lalaking yun eh. Masyado raw silang mapilit. Ayon dun sa kwento ni Julieta. Mapilit? Anong ibig mong sabihin? May sinabi pa ba siya tungkol sa mga yun? Nung nag-usap kami, ang sabi lang niya, mapilit daw talaga yung mga lalaking yun sa pagyayaya sa kanya sa inuman. Siyempre, hindi nakatanggi ang hitad at nakatina naman ang pechay. Kaya ayun sumama. Ayon kasi sa pagkakadescribe niya sa akin, yung gagwapo raw ng mga lalaki, lalo na raw yung mas bata. Sinubukan ko siyang pigilan pero kilala mo naman si Julieta. Kapag naisip niyang gawin ang isang bagay, nako, wala nang makakapigil. Mas lalo kong kinabahan ng malamang mapilit ang mga lalaking sinamahan ni Julieta, Miss Anne. Kinukutuban na ako na baka may masama nang nangyari sa kanya. Baka may nangyari ng masama kay Julieta sa mga lalaking kasama niya. Hindi ko na kayang maghintay pa. Magre-report na ako sa mga otoridad. Sobrang nag-aalala ka kay Julieta, pero sa sarili mong asawa at mga anak, hindi ka nag-aalala. Alam mo na rin pala na iniwan ko ng mag-iina ko. Palaisipan pa rin nga sa akin kung paano nalaman ni Agnes ang tungkol sa amin ni Julieta. Pero wala na akong pakialam. Wala na kami kaya hindi ko na gustong malaman pa. At isa pa, wala kang karapatan na sabihin yan sa akin dahil hindi mo naman alam ang sitwasyon. Kung hindi mo ako matutulungan na mahanap si Julieta, ay ako ang gagawa ng paraan. Sa inis ay agad kong pinutol ang pag-uusap namin at pinatay ang cellphone ko. Sa mga sandaling yon, isa lang ang nasa isip ko. Wala akong dapat na aksayahing oras. Kailangan kong mahanap si Julieta. Hindi siya maaaring mawala sa buhay ko. Kasi, paano na ako kapag nawala siya? Nang magsama kami, umalis na rin ako sa pag-aahente dahil binibigyan naman niya ako ng pera. Bukod doon, sunod ang lahat ng luho ko. Kaya hindi ko na kailangang magtrabaho. Nang araw din na yon, nagpunta ako sa pulisya para ipagbigay alam ang pagkawala ni Julieta. Inilahad ko sa kanila ang lahat ng detalye, habang sinusuri nila ang sitwasyon at nagpaplano ng agarang aksyong masimulan na ang kanilang investigasyon. Pagkalabas ko mula sa presinto, biglang tumunog ang cellphone ko. Agad ko itong kinuha mula sa bulsa ko at tiningnan kung sino ang tumatawag. Napakunot ang noo ko nang makita ang pangalan ni paring Lando sa screen. Kahit naiinis pa rin ako sa kanya nang huli naming pag-uusap, walang pag-aalinlangan kung sinagot ang tawag niya dahil umaasa ako na may nakuha na siyang impormasyon tungkol kay Julieta. Ano, may balita na ba kay Julieta?
Kung wala at susumbatan mo lang ako, huwag mo na aksayin ang oras ko, Lando. Kaya ako tumawag sa'yo dahil may nakuha na akong impormasyon tungkol sa mga lalaking sinamahan ni Julieta. May sinend sa akin na litrato si Yoli, yung kaibigan namin. Nakita raw niya si Julieta na may kasamang dalawang gwapong lalaki na lumabas sa isang bar sa Quezon City. Lalapitan daw niya sana kaso parang mga nagmamadali raw. Nainggit ang gaga kaya pinicturean niya sina Julieta at yung mga lalaki para i-post sa social media. Kitang-kita raw niya na halatang lasing na lasing si Julieta. Aba, nang makita ko nga yung sinendya sa akin, halos lupay-pay na yung loka sa kalasingan. Ang sabi pa niya, sumakay daw yung mga to sa kotse ni Julieta. Pero hindi na niya alam kung saan nagpunta si Julieta pagkatapos nun. Ano? Gusto kong makita yung litrato. Isan mo sa akin ngayon din. Ilang segundo lang ay nag-vibrate ang cellphone ko. Agad kong binuksan ang litrato at nanlaki ang mga mata ko sa nakita ko. Kilalang kilala ko ang mga lalaking kasama ni Julieta. Teka, kilala kong mga yan. Si Chris at si Jasper yan ha. Mga kapatid ni Agnes. Sila ang sinamahan ni Julieta? Ano? Talaga? Mga kapatid ni Agnes yung dalawang ombre na yun? Paano nila nakilala si Julieta? Hindi ko rin alam eh. Ang alam ko nasa Leyte ang mga yan. Ang ginagawa nila rito sa Tarlac. Bakit kasama nila si Julieta? Sobrang pagtataka ko sa natuklasan ko. Hindi ko maintindihan kung paano nagkakilala si Julieta at ang mga kapatid ng asawa kong si Agnes. Dahil sa nadiskubre ko, sinubukan kong tawagan si Agnes upang magtanong, ngunit hindi siya sumasagot. Dahil doon nagpa siya akong personal na puntahan si Agnes sa bahay namin. Agnes, buksan mo ang pinto. Mag-usap tayo. May importante akong sasabihin sa'yo, Agnes. Paulit-ulit akong kumatok sa pinto pero walang nagbukas. Sa tingin ko walang tao ron. Mukhang wala na rito si Agnes pati mga bata. Hindi ito maaari. Kailangan ko siyang makausap. Muli kong tinawagan si Agnes ngunit hindi pa rin siya sumasagot. Sa bawat minutong lumilipas lalong nadaragdagan ng pagkabahala at pagkalito ko sa mga nangyayari. Anong kinalaman ni Julieta sa mga kapatid ni Agnes at nasaan na nga ba si Julieta? Lumalalim ang misteryo sa pagkawala niya kaya kailangan ko nang malaman ang katotohanan. Dahil wala akong napala sa pagpunta ron, bumalik na lamang ako sa bahay ni Julieta. Umaasa akong baka naroon na siya. Pagdating ko, agad kong hinanap ang mga kasambahay. Napakamot na lang ako sa ulo sa sobrang inis at kaba. Hindi ako mapalagay. Hindi ko kayang hayaang magtagal ang pagkawala ni Julieta. Desidido akong gawin ang lahat para mahanap siya. Kailangan ko silang makausap. Si Chris at si Jasper. Pero paano? Hindi ko lang ang contact number nila. Saan ko kaya sila hahanapin? Napailing ako sa sarili. Hindi naman kasi kami magkasundo ng mga kapatid ni Agnes kaya kahit kailan, hindi ko naisip na alamin ang numero nila. Ngunit ngayon, tila wala akong ibang pagpipilian. Kinagabihan habang nanonood ako ng TV sa sala, biglang tumunog ang doorbell. Hindi kaya si Julieta na yan. Mabilis akong lumingon sa direksyon ng pinto at inutusan ang mga kasambahay. Aling Lydia, pacheck nga po kung sino yan. Ngunit, hindi ako narinig ng matandang kasambahay ni Julieta. Carmen, Sarah, pakibukas nga ang pinto. Wala pa rin tumugon sa akin. Nagtataka ako dahil wala ni isang kumilos mula sa mga kasambahay. Nasaan na bang mga katulong na to? Taasar naman, ang tatamad. Tumayo ako mula sa sofa at naglakad papunta sa pinto. Nang buksan ko yon, laking gulat ko nang makita ang dalawang lalaking nakatayo sa labas. Sina Chris at Jasper. Mga kapatid ni Agnes. Pareho silang nakangisi sa akin. Isang ngisi na tila may ibig sabihin.
Anong ginagawa niyo rito? Paano niyo nalaman ang lugar na to? Nasaan si Julieta? Anong ginawa niyo sa kanya? Magandang gabi sa iyo, Bayaw. Isa-isa lang naman ang mga tanong. Relax ka lang. Hindi mo ba kami papapasukin sa bahay niya? Hindi ko maintindihan pero bigla akong kinilabutan sa presensya nilang dalawa, Miss Anne. Para bang may kakaiba sa pagdating nila pero pinilit kong baliwalain yon. Kahit labag sa loob ko, pinapasok ko sila sa bahay ni Julieta. Pagpasok nila, walang paalam na umupo agad sila sa sofa na parang sila ang may-ari ng bahay. Wow, talaga nga namang napakaganda nitong bahay niya, no, Bayaw? Buhay reyna nga siya rito. At ikaw naman, nagbubuhay-hari rin. Astig ng setup niyo, ha? Pwede ba? Diretsuin niyo na ako. Paano niyo nakilala si Julieta? Nasaan na siya? Anong ginawa niyo sa kanya? Oops, masyado ka namang mainit, Bayaw. Tsaka bakit parang galit na galit ka? Sa tono ng pananalita mo, parang kami pa ang may kasalanan. Pero hindi ba dapat kami ang magalit sa'yo? Tama ba, Bayaw? Sa sinabi ni Chris, hindi ko napigilan ang sarili kong lunukin ang sariling laway. Sigurado kung ang tinutukoy niya ay ang ginawa kong panloloko at pag-iwan sa kapatid nilang si Agnes. Pati na rin sa mga anak namin. Oh, hindi ka na makasagot dyan. Di ba dapat kami ang magalit dahil sa ginawa mo sa kapatid namin? Binalaan ka na namin, di ba? Na wag mong lolokohin at sasaktan si Agnes. Gago ka, talagang hayop ka. Minahal at pinaglabang ka ng kapatid namin noon. Pero ano sinukli mo? Pagtataksil? At idinamay mo pa yung mga pamangkin namin sa kawalanghiyaan mo? Hindi ko sinasadya na mahulog ang loob ko kay Julieta. At saka mabuti nga at sinabi ko kay Agnes ang tungkol sa amin para hindi na siya masaktan pa. Sinabi mo? Huwag mo kaming gawin tanga, Rolly. Natuklasan lang ni Agnes ang panluloko mo, pero hindi dahil sinabi mo. At ipinagmamalaki mo pa na mas pinili mo ang babae mo kaysa sa pamilya mo. Gago ka talaga. Kaya dapat lang yung ginawa namin. Anong ginawa nyo? Anong ginawa nyo kay Julieta? Bigla na lang tumawa ng malakas sina Chris at Jasper. Ang tawa nila'y puno ng panunuya at galit na lalo pang nagpatindi ng kaba sa dibdib ko. Hindi ba sinabi namin sa'yo noon na kami ang makakalaban mo kapag ginawan mo ng hindi maganda si Agnes? Pues, naiganti na namin ang kapatid namin sa babae mong dahilan ng pagkasira ng pamilya niya. Mga hayop kayo! Anong ginawa nyo kay Julieta? Huwag ka mag-alala, Bayaw. Malalaman mo rin. Pero bago yon, may gusto munang kumausap sa'yo. Biglang bumukas ang pinto. Nanlaki ang mga mata ko nang makita kong pumasok si Agnes. Nanlilisik ang mga mata niya habang lumalapit sa akin na may nakakalokong ngiti sa labi. Kamusta ka na, mahal kong asawa? Namiss mo ba ako? Agnes, may kinalaman ka rin ba sa pagkawala ni Julieta? Hindi niya ako sinagot. Sa halip, tinawanan niya ako. Isang tawa na malamig at puno ng panunuya. Na tila ba pinaglalaroan ng takot at kabang nararamdaman ko. Talagang wala ka na bang ibang iniisip kundi yung kabit mo, no? Bakit? Ano bang pinakain sa'yo ng babaeng yun at ipinagpalit mo ko sa kanya? Mas maganda ako sa kanya. Mas bata akong di hamak sa kanya. Pero anong ginawa mo? Nagawa mo pa rin. Iniwan mo nga kami ng mga anak mo para lang sa kanya. Mas magaling ba siya sa akin sa kama, Rolly? Sabihin mo sa akin, Rolly. Sabihin mo! Ito lang yun sa nagustuhan ko sa kanya. Aminado ako na mas magaling talaga siya sa kama. Wala kang binatbat sa kanya. Pero hindi yun ang pinakadahilan kung bakit mas gusto ko si Julieta. Yun ay dahil mas may mararating ako sa kanya kaysa sa'yo. Tingnan mo,
Mula nung dito ako tumira, sinuswerte ako at hindi ko na kailangan magtrabaho pa. Lahat ng pangangailangan ko'y binibigay niya sa akin. Kaya't ano pa ba ang hahanapin ko? Sa sinabi kong yun, mas nanlisik ang mga mata ni Agnes. Ang ngiti sa labi niya ay napalitan ng galit, kasabay ng panginginig ng kanyang mga kamao. Pati na ang mga kapatid niya ay mas lalong tumindi ang galit sa akin. Tang-ina kang hayop ka. Shh, tama na kuya! Kami na muna ang magtutuos na dalawa. Kapal talaga ng mukha mo, Rolly, no? Niloko mo na nga ako. Hinamak mo pa ang kakayahan ko bilang asawa mo. Maling-mali na minahal kita. At ipinaglaban sa mga kapatid ko. Hindi ka pala karapat dapat mahalin. Dahil sarili mo lang ang iniisip mo. Hindi pala ako dapat makonsensya na inilayo ko sa'yo ang mga anak natin. Dahil wala ka talagang kwenta. Di ba ang sabi ko sa'yo? Pagsisisihan mo kapag niloko mo ko. Kaya naman inuna ko na yung kamit mo. Anong ibig mong sabihin? Biglang may inilabas si Agnes na maliit na supot mula sa bulsa niya at inihagis yon sa harapan ko. Napako ang mga mata ko sa supot na nasa sahig. Biglang bumilis ang tibok ng puso ko. Ramdam ko ang kaba at takot sa kung ano man ang laman ng supot na yon. Buksan mo para malaman mo. Nanginginig ang kamay ko habang pinupulot ang supot na hinagis ni Agnes sa harapan ko. Halos hindi ko maigalaw ang mga daliri ko sa takot, ngunit hindi ko mapigilan ang sarili ko na buksan yon. Nang tuluyan kong makita ang laman nito, parang bumagsak ang mundo ko. Anong ginawa niyo sa kanya? Ano? Halos bumaliktad ang sikmura ko. Nakita ko ang isang putol na daliri ng tao sa loob ng supot. May bahid pa yun ng dugo, sariwa at nakakapanghilakpot. Naramdaman din ang kabit mo ang sakit na pinaramdam niyo kay Agnes. Kaya kami, mission accomplished. Nagngingit-ngit si Agnes habang nakaharap sa akin. Ang mga mata niya ay naglilihab sa galit. Kitang-kita ko rin ang mabagsik ng ngiti ng aking asawa. Alam mo, Rolly, plinano ko lahat ng to. Pinapunta ko sila Kuya Chris at Kuya Jasper dito sa Tarlac para tulungan nila akong maghigante sa'yo. At lalong-lalo na sa kabit mo. Alam mo ba kung paano ko nalaman ang tungkol kay Julieta? Paano, Agnes? Anong ginawa mo? Eh di sa kumpare nating si Lando. Siya ang nagsabi sa akin ang tungkol sa inyong dalawa. At sa kanya ko rin nalaman na napakahilig sa lalaki ang maperang byuda mo. Kaya ginamit ko ang kagupuhan at kakisigan ng mga kapatid ko para mahulog sa kanila ang gagang yun. Nilandi nila si Julieta, inakit at sinama sa inuman. Nanlamig ang buong katawan ko habang pinapakinggan ang mga salitang lumalabas sa bibig ni Agnes. Parang hindi siya ang nagsasalita. Parang ibang tao. Ibang-iba na talaga ang asawa ko. Hindi ko siya masisisi dahil ako ang dahilan kung bakit siya nagkaganon. Pero alam mo, babe, hindi langit ang ipinaranas ng mga kapatid ko sa kabit mo. Kundi impyerno, Rolly. Impyerno. Kung gusto mong malaman kung anong ginawa namin kay Julieta, Naputo lang sinasabi ni Chris nang biglang tumawa ng malakas sina Agnes at Jasper. masarap pala si Julieta, bayaw. Kasi ginawa namin siyang apunan ni Jasper. Sabay-sabay na nagtawanan sina Agnes, Chris at Jasper. Sa kanilang pagtawa, unti-unti ring nagbago ang mga anyo nila. Nangitim ang kanilang balat, humaba ang mga kuko at lumabas ang matatalas na pangil.
Silang tatlo ay naging mga aswang. Nangilabot ako at napagtanto ko na ang aswang na nakita ko noong nagdaang gabi ay isa sa kanilang magkakapatid. Mga aswang pala kayo. Mga kampon kayo ng dyablo. Oo na, mahal kong asawa. Mga aswang kaming magkakapatid. Nagmula kami sa lahi ng mga aswang. Kaya nung umuwi ka sa bahay, naaabutan mo na hindi ko kasama ang mga bata at nagkukulong sa banyo. Ginagawa ko talaga yon kapag sumasapit ang gabi. Dahil ayoko masaktan ka at ang mga anak natin. Pinipigilan ko lang ang sarili ko na huwag makapanakit. Pero ako palang masasaktan dahil sa'yo. Dahil pinagtaksilan mo ako. Hindi kita mapapatawad kapag may ginawa kang masama sa mga anak ko. Pero naisip mo ba yan nung iniwan mo kami? Nung iniwan mo sila? Rolly, mula nung iniwan mo kami, pinutol ko na rin ang pagiging ama mo sa kanila. Pero huwag ka mag-alala. Wala naman akong gagawing masama sa mga anak ko. Dahil balang araw ay magiging katulad na namin sila. Sinampal ako ng katotohanan sa sinabing yun ni Agnes, Miss Anne. Tama naman siya. Pinutol ko ang pagiging ama sa mga anak namin nang piliin kong sumama kay Julieta. Napailing na lang din ako sa mga nalaman ko tungkol sa babaeng pinakasalan ko at sa lihim ng kanilang pamilya. Hindi pa man tuluyang nangunguya ng utak ko ang mga nangyayari, tumakbo ko papunta sa kusina. Nagbabaka sakaling may makuha akong sandata na maaaring gamitin laban sa kanila. Ngunit sa pagpunta ko roon, halos mawala ako sa ulirat sa nakita ko. Ang tatlong kasambahay ni Julieta ay wala ng buhay. Nakahandusay sa sahig, naliligo sa sariling dugo. Wakwak ang tiyan at wala na ang mga laman loob. Demonyo lang ang makakagawa ng ganito. Kailangan kong makaalis dito. Kailangan ko silang matakasan. Habang nag-iisip kung paano ko matatakasan ang mga halimaw, nakarinig ako ng mga yabag na papalapit sa aking likuran. Nagbayad na ang kabit mo, Rolly. Ikaw na ang susunod, bayaw. Maya-maya ay bigla silang lumundag sa harap ko. Nanlilisik ang kanilang mga mata at tumutulo ang malapot nilang laway mula sa kanilang mga bibig. Babe, hindi ka makakatakas sa amin! Pagbabayaran mo ang ginawa mo sa akin tulad ng babae mo! Bago pa man nila ako malapitan, mabilis akong nakakuha ng asin sa kusina at isinaboy ko yon sa tatlong aswang. Napasigaw sila sa sakit habang namimilipit sa sahig. Ngunit mabilis na nakabawi ang mga aswang. Sa isang iglap, dinambahan ako ni Agnes at kinagat niya ako sa kaliwang braso. Sa tindi ng pagkakakagat niya, nawakwak ang braso ko na naging dahilan upang maputol ito. Ang naputol na bahagi ng braso ko ay walang habas na kinain ni Agnes. Walang yaka, Agnes! Kahit halos mangisay na ako sa sobrang sakit, ginamit ko pa rin ang isa ko pang braso upang sabuyan ulit ng asin ng mga aswang. Napaurong ang tatlo at muli silang namilipit sa sakit. At doon ko na sinamantala ang pagkakataon upang tumakbo palabas ng bahay. Habang nagtatatakbo ko sa kalsada, naisip kong humingi ng tulong. Mabuti na lang at malapit sa bahay ni Julieta ang presinto na pinuntahan ko para mag-report ng pagkawala niya. Pagpasok ko roon, agad akong nakilala ng mga pulis. Tinanong nila kung anong nangyari sa akin nang makita ang duguan kong braso. Mga aswang, sir. Inatake ako ng mga aswang. Tulungan niyo ako. Papatayin nila ako. Bagamat nagdududa, sumama pa rin sa akin ang mga pulis pabalik ng bahay ni Julieta. Ngunit sa pagdating namin, wala na roon ang mga aswang. Pati ang mga bangkay ng mga kasambahay sa kusina na pinatay nila ay nawala na rin. Teka, nandito sila kanina. Nandyan ang mga pinatay nilang katulong. Pero bakit nawala?
Napailing at napakamot sa ulo nila ang mga pulis. Maniwala kayo mga sir. Nandyan sila kanina. Mga aswang ang may kagagawan nito. Tingnan nyo, maraming dugo sa sahig. Muntik na nila akong patayin. Kinain nila yung isa kong braso. Pinatay din nila si Julieta. Kaya hindi na nakabalik si Julieta kasi kinain na siya ng mga aswang. Ipinagtapat ko rin sa kanila na ang mga aswang na tinutukoy ko ay ang aking asawa at ang dalawa niyang kapatid. Hindi ako nahiyang aminin na nagtaksil ako sa asawa ko at sumama ako kay Julieta. Dahil gusto ng asawa ko na maghiganti, pinatay niya si Julieta sa tulong ng mga kapatid niya. Ngunit lahat ng sinabi ko'y pinagtawanan lang ng mga pulis. Walang sino man sa kanila ang naniwala sa akin. Dahil sa mga ebidensyang nakuha na nagpatunay na may umatake sa akin sa bahay ni Julieta, inasikaso pa rin ako ng mga pulis. Ngunit para sa kanila, mga tao lang ang nanakit sa akin. Hindi nila kayang tanggapin na aswang ang may kagagawa ng lahat ng ito, lalo na sa pagkawala ni Julieta. Sayang nga, kung may CCTV sana sa bahay ni Julieta, na ipakita ko sana sa kanila na totoo ang sinabi ko tungkol sa pag-atake ng mga aswang. Hanggang ngayon, hindi pa rin nare-resolba ang pagkawala ni Julieta. Kahit anong investigasyon ng mga otoridad, hindi nila nahanap ang katawan ni Julieta. Kaya para sa kanila, still missing pa rin siya. Sa isip ko, paano nila mahahanap ang katawan ni Julieta nakain na nga siya ng mga kapatid ng asawa ko. Mula nang mangyari ang kahindik-hindik na karanasan na yon, hindi na ako tinantanan ng kamalasan. Hindi na rin ako nakahanap ng maayos na trabaho dahil sa pagkaputol ng isa kong braso. Ang maliit kong sari-sari store dito sa Tarlac na lamang ang bumubuhay sa akin. Bukod pa sa aking kapansanan, nalaman ko rin na nagkaroon ako ng STD o Sexually Transmitted Disease. Sigurado akong nakuha ko ito mula kay Julieta dahil siya lamang ang babaeng nakatalik ko bukod sa aking asawa. Marahil ito na ang parusa sa akin ng Diyos dahil sa mga kasalanan ko kay Agnes at sa mga anak namin. Mula noon, hindi ko na rin alam kung saan dinala ni Agnes ang dalawa naming anak. Wala na akong balita tungkol sa kanila. Bigla akong naawa sa mga anak ko dahil wala silang kaalam-alam sa buhay na naghihintay sa kanila sa piling ng aswang nilang ina. Sana'y mapili niyo ang aking kwento na maisadula rito sa inyong YouTube channel. Siguradong marami ang magagalit sa akin kapag narinig nila ang kwento ko at tanggap ko yon. Pinagbabayaran ko na ang lahat ng kasalanan ko at mga maling desisyon. Alam kong hindi ko na mababalik ang nakaraan at wala na akong magagawa para maituwid pa yon. Sa ngayon, natutunan ko na sa hirap ng mga pinagdaanan ko na may mga bagay na hindi na natin kayang ayusin at ang tanging magagawa na lang natin ay magpatuloy at magbago para sa ikabubuti ng ating sarili. Muli, maraming salamat Miss Anne sa inyong YouTube channel at sa inyong mga tagapakinig.